Good day everyone! Welcome to Forensic Chemistry and Toxicology. So, I am Ferry Ann A. Aliluya from 3CRA2-1. So, for today's video, we are going to talk about glass fracture. So, before we start, meron tayo ditong lesson objectives na kailangan nating ma-cope up at the end of this video. So, meron tayo ditong identify the properties of glass and explain the theories related to glass fracture. So, simulan na natin. So, first, what is glass? So, glass is an inorganic product of fusion which has cooled to a rigid condition. So, meron tayo ditong properties of glass which is transparency. So, aware naman tayo na yung transparency is transparent. Na kung saan, ito yung kapag tinignan mo sa one side niya is makakikita mo rin yung sa kabilang side. So, next is heat resistant. So, aware naman tayo na ang baso, kapag nilagay natin sa mainit, is hindi siya mababasag agad-agad. Pero, once na na-reach niya na yung limit niya, or yung kapag sobrang init na, at hindi niya na nakaya, is mababasag siya. But, still, ang glass is heat resistant. So, next is pressure and breakable resistance. Na kung saan, kapag ka nag-apply ka ng force sa baso, is hindi agad, or sa glass, hindi siya mababasag agad-agad. But, nakadepende na rin ito sa force na i-apply mo. So, yun nga, hindi nga siya mababasag. Kaya meron siyang pressure and breakable resistance. So, next is chemical resistance. Na kung saan, aware naman tayo sa tinatawag nating test tubes. So, lahat naman tayo nakakita na ng test tubes, di ba? So, ang test tubes is one of example ng glass. Na kung saan, ginagamit siya sa laboratory at kahit lagyan siya ng chemical, hindi agad siya mababasag. So, types of glass fracture na kung saan meron tayong tatlo. Low velocity impact fracture, high velocity impact fractures, and thermal fractures. So, next is direction and sequence force determination na kung saan meron tayo itong step 1, which is find the radial fractures that are within the first concentric fracture. So, dito, hanapin natin kung saan nanggaling yung pagkabasag. So, yung radial fracture. Step 2, figure out which side of the fragment was facing in and which side is facing out. So, titignan natin dito sa step 2 kung ano yung side na nakaharap at kung ano yung side na nakadikit sa surface or yung nakatalikod. So, step 3. When a projectile strikes a glass, it creates ridges called conchoidal fractures along the edge that are visible in profile. So, once na tinignan natin yung dulo ng glass na nabasag, meron doon, so, example niya, nakikita niyo naman sa picture na parang ganyan yung hugis niya. So, makikita natin siya sa edges or along the edges ng glass. So, ang tawag dyan is conchoidal fracture. So, next is collecting and handling glass and fragments and glass fragments. So, meron ulit tayong tatlong steps, which is yung first, identify any glass and take photograph at the crime scene. So, first, identify mo muna kung meron bang glass sa crime scene. And, syempre, kailangan mo siyang i-photograph or i-document kasi nga, hindi naman permanent yung crime scene sa lugar na yon. So, kailangan natin siya ng i-photograph kasi nga magagamit din siya sa future purposes or magagamit siya as evidence and pwede siyang evidence sa court. So, step 2, collect from each broken glass at the crime scene. So, lahat ng pinagmulan or lahat ng pinagmulan ng pagkabasag ng isang glass is kukuhanan mo ng sample or ng evidence. So, step 3, package them individually in glass vials or envelopes. So, di ba nga, hindi lang naman isang glass ang kukunin mong evidence dahil hindi lang naman isang glass yung mababasag. So, kunyari, halimbawa, may 2 or 3 kang glass na nakuha, ipapackage mo siya individually, isa-isa, para hindi maguluhan yung examiner sa laboratory sa pag-examine ng mga evidences or samples na ipapasa mo. Then,
sa package or sa envelope, kailangan mo siyang lagyan ng label, which is kung saang glass, kung anong glass, kung ano yung oras or date na kinolek mo siya, at yung initial mo as investigator sa crime scene na yon or sa crime na yon. So, next is glass analysis. So, paano nga ba ginagawa ang glass analysis? So, forensic analysis of glass consists of examination of two or more fragments to determine whether they have a common origin. So, sa pagdetermine ng glass analysis, hindi lang isang sample ang kailangang i-examine. So, it needs to be two or more para mapagkumpara kung ano nga ba yung mga common origin nila or kung saan sila nagsimula or kung ano yung dahilan ng pagkabasag nila. Next, samples at the crime scene must first be confirmed as glass. So, before ka mag-collect ng evidence as glass, i-confirm mo muna siya kung siya ba ay glass. So, paano nga ba natin mako-confirm kung ang isang evidence na i-collect natin is glass? By examining the hardness, solubility, and observation with a polarized light microscope. So, gagamit ka dito ng polarized light microscope para ma-determine mo siya or ma-identify mo siya at ma-confirm mo na isa nga ba talaga siyang glass. So, yung glass is meron siyang physical properties which is color, fluorescence, thickness, curvature, and density. Na kung saan, malalaman mo, sa physical features na yun, malalaman mo na ang isang evidence mo or isang sample mo is glass siya. So, I hope malinaw sa part na to. So, balikan natin yung lesson objectives kung natakil nga ba natin yung mga kailangang paliwanag. So, identify the properties of glass. So, naipaliwanag ko naman yan at na-discuss din. So, explain the theories related to the glass fracture. So, I hope malinaw po for this video ang glass fracture and I hope na nakapulot kayo ng konting information about this video. So, I thank you for watching.